Magandang umaga po sa inyo lahat. Ito na ho ang nag-iisang pambansang sumbungan, BITAG Help Desk. Ngayon, diretso na po tayo na dahil meron kayong pinanood na classic or blast from the past. Iba po yun, operasyon po ng BITAG ngayon. Dito na po tayo live. May mga estudyante po tayo ngayon na lumapit po sa ating action center. Ang gusto po nila, masolusyonan yung kanilang ito'y suliranin sa loob ng sinasabing universidad. Kami po'y hinay-hinay po rito sa aming gagawin, pero nananawagan lang po kami, nakikiusap po kami sa inyo. Ano? Ang mga fourth year BS Psychology student po sila, narereklamo po nila ang Psychology Department, 4 na professor na may hawak ng isang subject, and then yung course audit, 1 to 3. Ito po yung mga sumusunod na sinasabi, wala daw pong announcement, inconsistent announcement. Kapag may rescheduling ng exam, hindi sila aware. Wala silang alam. So, minsan, ito, may mga unethical actions na tatanungin natin kung ano bang ibig sabihin nun. Ito yung commitment and agreement letter para makapag-retake ng subject ng course audit. Kailangan permahan pa, pass or fail. Ito po sila at ayaw po natin pakita mga mukha nila. Gusto lang lamang nila magkaroon ng sinasabing tugon or action. At hindi po natin papakita mga mukha nila, nag-effort pa po sila para makarating po rito. Itong eskwelahan po nila nasa MOA National University. And linawin po natin, ang pagpunta po lang dito ay para matugunan, solusyon, hindi para madagdagan ng problema, bagkus para tuwirin yung mga mali. Kung meron man at medyo kung malabo, ay linawin. Yan po ang ating gagawin natin ngayon. So, ito po, ayaw po natin silang pangalanan, pero sige, mga walang last name, si Jason, 24, Rebecca, 22, si Francine, 22, si Crystal, 22, and then si Jensen and Clyde, 22. Ito yung mga lumapit sa atin, hindi po natin papakita ang mga mukha nila. Natatakot po sila, kaya lang wala silang choice para mapaabot sa atin, para matugunan. Hindi po para pahiyan. But at the same time, calling out yung sinasabing National University with due respect sa MOA. Kung medyo aming gagawin ngayon, hindi po para calling out means maybe kinakailangan makita doon sa itaas or baka medyo nagkaroon. Naniniwala po kami, nagkakaroon po ng sinasabing communication problem. Alam po natin, napakahalaga po ng sinasabing communication. It defines the organization. The quality of your communication is the quality of the organization, and the quality of the organization is the quality of the communication. Malaki. We're in the business of communication. Kami po, ganun din po. Pagdating sa mga ito lang nag-aaral, how do you communicate the subject or the rules or protocols? Kung hindi naman malinaw to, ang mismong mga guro na dapat ang siyang lilinaw, eh di nagagawa. So, kakausapin na po natin sila. Again, we will say, hindi po muna natin pakita mga mukha nila, but they're here to protect them. Only ang gusto nila matugunan. So, uunahin natin muna kahit sino sa inyo, pwedeng magsalita. Just pass the mic, kasama natin. If you notice, hindi po natin papakita mga mukha nila. They're no longer minors, but then again, mga senior students na to, graduating na ata ito. But anyway, sige, sinong gusto mauna sa inyo? Ako na lang po. Oh, sige, mauna nga yan. Okay, si Jason? Bale, we are psych majors po from NU. Lalaksan mo ng konti. We are psych majors po from NU MOA. Okay. Then, 4th year po. Bale, yung sa course, yung sa subject po kasi namin is, part po talaga siya para makapag-graduate po. Ganon. So, in my case naman po, pangatlong take ko na po siya. Okay. Then, since graduating student po kami, petition class po siya. So, parang minamadali. Ganun po. Ngayon, since nang nag-start naman po kami, nagkaroon naman din po ng orientation. Then, andun po yung sa mga may kamustahan, session, after. Kasi isa rin po talaga siya sa parang reason bakit ang dami ding estudyante na lilipat ng schools, naging mahirap nga din po sa case nila. Then, after po nun, during the test po sa amin, iba po sa amin is meron pong
sabay po yung pre-test and post-test. Then may sabay po yung Okay. pre-test and post-test. Then yung sa lectures naman po, hindi po siya recorded. And for me naman po, if it's a review, you can use that naman po for the future. Pag magte-take na ng exam, before the day exam, gano'n. Okay. Hindi po nila kami pinapayagan mag-review, record ng lecture kasi ang purpose po sa kanila is makinig. Bawal ang mag-record? Opo, hindi po nila pinapayagan na Wala bang sa class ninyo na may CCTV para kung gusto ninyong ma-review po pwede? Naka-online po yung setup. Naka-online kayo? Opo. So kung naka-online, bawal bang mag-record? You can? Bawal po. Bakit daw? Kasi po, ang reason po nila is para nga daw po matutukan namin, like makikinig daw po kami, gano'n. Buong araw po kasi yon 8 to 5. Ngayon, ni-raise naman po namin siya. Okay, sandali lang, ano? Mga Sige. compounding problems na pinipresent mo. They take it one by one, okay? Then we'll go to the next. Yes, po. Other than that, kinuha mo na lahat, so wala nang sasabihin mga kasama mo. Okay? So now, give me yung one complaint na talagang gusto mong idulog, wag mong lahatin kasi compounding problems na ginagawa. Anong narereklamo mo rito? Pinakikinggan kita, 3 takes ka na. Opo. Is that, and the reason why you have it 3 takes, we call that once upon a time sa mga university, and even sa UP before, it's called removal. Parang removal yan. Which again, isa or pangalawa. Opo. So, anong naging problema mo roon? Yung sa akin naman, Let's talk about your problem. Yes po. Wag muna yung nilahalahat mo kasi if you're now coming to me and I need one of your problem that you will tell me, what is it? okay po. How can I help you? How can we help you sa BITAG? Ano yung name me one problem that you want solved or matugunan? Yung sa akin po kasi ako, isa rin po ako sa naging representative po ng batch namin. Then lumapit po kasi kami sa CHED. Ni-raise po namin sa CHED and everything po. Okay. Tapos po nung nag-update po si CHED, nag-email po sila, pangalan ko po yung nalagay po doon sa pinaka-context po ng email. Ngayon, after po noon, wala pa po kaming update and everything. Okay, so CHED. So in other words, nilapit nyo sa CHED. Let me go through. Kasi you're talking at so many things. Nakakahilo eh. Opo. Pumunta ka sa aming tanggapan at gusto mo matugunan ng isang reklamo rito. Nagsumbong kayo sa CHED. Opo. Alright, good. Ang dami ko kasi sinabi. Eliminate muna natin. We have this information overload. Yes, Let po. me begin. Pumunta kayo ng CHED, kayong lahat. Opo. Alright. Ano yung pinaka-purpose ninyo? Bakit kayo pumunta sa CHED? Ano yung, what is the objective? Magsumbong? Magsubog din po and asking for Clarification. clarifications Okay. din po, mga ganon. Ano yung clarification na gusto ninyo paabot sa CHED? Name me one. Tapos iikot tayo sa kabila. One. Is it tama po ba yung ginagawa po, like yung Get me, sa- go straight. Ano yung tama? yung sa exam po namin, Sa exam, ano yun? yung hindi nga po recorded, Yung exam ninyo hindi recorded. yung yung lecture po pala, sorry. Okay, Then, okay, sige. Tinatanong nyo, gusto ninyo yung sinasabing lecture ninyo hindi recorded. yes po. Tsaka hindi rin po ako pinag-exam. Okay, so hindi recorded yung lecture ninyo. Okay? So you want every lecture, kung maaari, ay dapat recorded. Yes po. Bakit? Kasi po, magagamit naman po namin siya pag may exam po next week. Parang gusto nyo notes na rin yun. Yes po, kasi Alright, video notes ang tawag doon. yes po, kasi naniniwala po kasi kami na hindi lang naman po sa PPT manggagaling yung natutunan namin, kundi sa sinasabi din po ng lecturer din po Alright, that time. okay. So, pakiwarin ninyo, yung lecturer, yung ayaw ng universidad na magkaroon ng recorded lecture na naka-live pero naka-record yun, pwede nyo gamitin. Is that what you say? Opo. Okay, sige, punta tayo sa kabila. So, okay, ang gusto mo, hinihingi mo sa CHED na kung maaari, yung bawat lecture recorded para pwede nyong gamitin din yun para, in other words, kung sakaling hindi na kayo naka-notes, naintindihan nyo. Yes po. Pag-review ninyo, babalikan ninyo yun.
Ano ba sinabi ng National University? Bawal yan? Ang sabi po sa amin nun po, Hindi, yung National University mismo, Yes. bawal daw ba? nung tinireport po namin siya ni Reyes po, So anong sinabi ng CHED sa inyo? Bawal? wala pong Walang sagot. Okay, sige, let's go to the next. Okay, ikaw naman. So, okay, anong reklamo mo? Okay, Yung sige. sa every test po namin, Mhm. may pre-test and post-test po kami. Dapat po yung pre-test and post-test is may interval kasi po may discussion po in between. Tapos po, ang nangyari po sa amin, kasi nga po minamadali na po kami. So, ang nangyari po sa amin, sa isang araw, magkasama na po yung pre-test and post-test. Okay, let's begin. Yung pre-test and post-test. Tapos na yung post-test, di ba? Opo. So, you wanted to have an interval. Yes, Okay. meron naman po talaga. So, okay. Let's make it, kung nakikinig man sa ating yun, kasi recorded tayo ngayon, ipapadala namin to sa mismong university. Pag sinabi namin, ipapadala namin, pasasagutin namin sila. If not, dediretso kami sa taas, sa may-ari mismo. We can do that. Doon mismo sa may-ari. I mean, we know kung sino may-ari. And apparently, Christian yung may-ari din, kilala namin. And he'll be very understanding pagdating sa inyo. So, linawin natin. You wanted an interval between a pre-test, pagitan, yung bang bago mag-exam at pagkatapos ng exam sa pagitan. Para saan yung interval na hinihingi nyo? Ayun po, kasi po may discussion po na nagaganap. Okay, doon sa gusto ninyo nangyari. So, yung discussion na yun, malaking bagay para sa inyo. Opo. So, in that particular discussion, it's an engagement between students and professor, is it? Yes po. Parang engagement. Okay. Doon sa interval na yun, marami kayong matututunan. Yes po. So, ano ba ang pagitan ng pre-test and post-test? Isang araw, oras, minuto lang? Walang Ano pagitan? po? Dire-diretso? Yung nangyari po, wala pong pagitan. Bali po, para nagkaroon Gaano po kadikit yung sinasabing pre-test? Okay, mahawak After naman. pre-test po, Isang post-test po agad. Okay, anong pre-test? Anong nilalaman ng pre-test? Prayer knowledge po, yung knowledge mo na po bago po magkaroon ng discussion po sa subject. Say again, prayer knowledge? Prior. Okay, prior knowledge. So in other words, may prior knowledge ka na. Sa anong prior knowledge saan? Sa mismong subject po Sa na subject. You have a itatanong. prior knowledge about the subject. Doon sa sinasabing exam na yon. Opo. Meaning to say, may review ka ng ginawa bago doon sa pre-test. Opo. Meaning to say, nakapag-review ka na. Mhm. So sa pre-test, you will be asked na dapat may alam ka na sa exam na to. Opo. So sinusuri nila na hindi ka mag-exam nang hindi mo alam. Okay? So so anong system sa pre-test? Magtatanong lang sila or Pen and Ibibigay paper agad. test po. pen and paper po. okay, so pre-test, in other words, pumasok ka sa room na to, you have a prior knowledge of what the subject is all about. You must have reviewed the day before or days back because you're now taking the exam. Yes. So, the pre-test, ito yung exam paper, examination bibigay na sa inyo. Once binigay na sa inyo, exam na yun. Yes po. And then, malalaman nyo na post-test, what happened? Sasabihin now, the next day, bibigyan kayo ng grades or do you need any discussion? Wala na. After pre-test po, After, nag-post-test yeah, na kaya po nga. agad. Okay, pre-test, Tapos papers, okay. Walang interval, test agad. post-test. Opo. Okay, so test. The interval is that the test. The test proper. Yung exam proper na yan. Prior exam, exam proper, after exam. Bakit? So, doon sa sinasabing interval na yon, it is that the test or examination itself. Yun ang sinasabing pinaka-examination. Pag natapos mo na yon, isasubmit mo na. Tama? Yes. Okay. Pre-test, it is incumbent upon you to know na pumasok ka sa school, alam mo na, nag-review ka, ibibigay na yung papers. Okay? So, you'll take the paper. Now, to say, the exam begins. Okay? How long is the exam? 1 hour. 1 hour po. So sa 1 hour na yan, you will fill up, you have enough time to fill up whatever the answers or essay or descriptions, whatever that you have to say.
then kukunin na yung mga exam. Yes po. Post-test na yun. What happened after the post-test? Uwi ka na. What happened? Hindi, anong gusto ninyo? Kasi the pre-test is the prior exam na the presumption is nag-review na kayo the day or days before. Okay? Here's the test paper. Hindi ka pupunta rito kung hindi mo alam ang exam. Ibibigay na sa'yo. Pagbigay sa'yo, pifill upan nyo na. You have 1 hour to start the exam. After the exam, collection na lahat ng mga papers ninyo. And then, tapos na yun. Yes. Okay? Final na yun. Okay? So, what happens sa post-test pagkatapos ng exam? Na nasubmit yun ng mga papel. Ano na po, uwian na po. Alright. So, in other words, the examination itself is like going to the classroom, nag-aral ka na, nag-review ka na, alam mo na yung ni-review mo the days before, then mag-exam ka na. Pagkatapos na yun, sasubmit mo na, tapos na. So, uwian na. Alright. What comes next, the next day? Ayun po, nagkaroon po ng malaking factor po yung pinagsasabay po yung pre-test and post-test kasi po wala pong discussion in between. So, yung score po Why do you namin, need to have a discussion? It's incumbent about the discussion, the review before the days of the exam. Hindi ba, let's say sabihin natin, ang exam is June 12. Alright? Pero noong June 10, June 11, or June 9, 10, 11, mag-aral ka ngayon. Kasi pagpasok mo ng June 12, it is, example lang to, it is the exam proper. Bibigyan papel, you have 1 hour to fill up the exam, and then after that, submission, go home. Tapos. Kasi 1 hour ang ginamit mo roon. So, don't expect the pre-test and interval, the post-test, because ang gusto mong sabihin, why would you have an interval for a session, for a lecture or discussion when it's an exam proper? Gusto ko maintindihan. Ang pre-test po kasi, yan sinasabi po namin is prior knowledge. Need po yung interval for the professor to assess kapag after ng discussion, ano yung bagong natutunan ng student. So they're implementing retest. Retest po siya yung tawag sa amin in psych assessment. Okay. Need po yung interval po Okay, talaga. so gusto ninyo sa interval, parang the whole day is an exam day. They give you the papers, 1 hour, your examination proper, and then submission, post-test. I would understand kung na-submit na ninyo. Then you will have to make that discussion. Pero kung naubos na 1 oras doon sa exam. So what is the interval? The interval is the examination proper. Gusto kong sabihin yun. Gusto kong ipaliwanag sa inyo because I'd like to understand. Kung akong tatayo sa BITAG ako marunong ako manggisa. Nakikita mo, the manner in which I ask the question is very important for us to come up with a solution. The exam proper means no lecture. It's the whole day examination. Unless kung gusto nyo sabihin, hindi ba ganun dati? Nagbago ba ng system? Hindi po. Tell me, were there any changes during the junior years ninyo? Nasa 4th year na kayo. Ganun ba ng 3rd year? Ganun ba ng 2nd year? Ang original setup po kasi talaga, pre-test, discussion, and then post-test. Ganun din po sa NU Manila. Kaso dahil What is the discussion when it's an examination magkaiba paper? po kasi yung pre-test and post-test. Pre-test is the prior knowledge. So they expect you na may na-review ka na. Terminology And yung pinag-uusapan natin, Iha. You have a question of terminology. Ako kasi, June 12, for example, it's the day that you have to, that's examination day. You can have the review during 9, 10, 11 of June. And the 12th is ganon. So, after that, tapos na. The next day, you come back, then what happened? Kasi parang gusto mong sabihin, the pre-test is, anong gusto niyo sabihin? Titingnan ng professor kung anong alam mo sa topic? Okay. So, binigyan ba kayo ng review kung anong i-review ninyo? Kasi for the whole weeks or whatever, that particular, yung ganun ba? Or nalilito ako sa inyo kasi gusto niyo sabihin, may discussion pa kayo. That's not an exam. Is it an oral examination or a written exam? yung course audit po kasi Okay, is like, let me ask you this. Is this a written exam or an oral exam? Oral. Pareho po meron. Well,
if you're answering your examination paper, why do you have to make it oral? Unless you're being graded oral, because you're supposed to, that's supposed to be a written examination. Are you being graded for what your, whatever is it, that you have to answer it? Engagement? Yes po. Or are you supposed to be graded on the basis of what you hear and then you write in the examination? Iba yung oral examination sa written examination. Hindi po pwedeng ipagsabay yung oral examination and written examination. Tama? Pinagsabay po sa amin. Pinagsabay. So, ang oral examination is not really an oral examination. It is an examination or a question probing kung nga ba'y naintindihan nyo tong exam na to. Tama? You have a prior knowledge of what this exam is all about. And because you have a prior knowledge of what this exam is all about, it is, the presumption is, alam mo, ito yung examination paper. Sagutin mo. After that, I'll collect it, post-exam. And then, if there's anything left for a time, you can discuss, but nasubmit mo na answer mo eh. Dito kasi yung resibo eh. Kung anong nalalaman mo, susulat mo. Ito yung resibo ninyo, yung examination paper, because you'll be given, well, 1, ganun bang grading niyo? 1.5? 1.25? Ano? 4 po pinakamataas. 4, baliktad. 4, incomplete nga nung sa ama. 4 is incomplete. 5 is failed. 3 is passing. 2.75, 2.5, 2.25, 2, ganyan. Pero dito, siguro, bago na nga. No? Baliktad ata. Siguro, kaya tigutan din ng kakaintindihan. Okay, never mind. So now, ang gusto nyo lang ngayon, tell me, what do you want? Hindi, naintindihan ko. Gusto nyo may interval sa pre-test and the post-test. The interval is basically filling up your examination, answering your examination paper. That's basically the exam proper. Once sinubmit nyo na yan, post-exam na yan. If there's anything left behind, the time, then you can make this discussion. But you can't make, during the examination, as a written exam, tapos nagsasalita kayo. Is that what it is? I don't understand. Make me understand. So, pre-test, prior knowledge. After the pre-test, the original setup is after pre-test, there's a discussion. Then after the discussion, doon na po yung post-test. Kasi doon na po i-assess Is ng... this oral examination? No, written examination po. Alright. So, So, hindi na sunod yun? yes, di po. Ang ginawa po nila, for us na makahabol daw sa graduation, kasi may deadline daw po yung registrar, May deadline yung registrar. Yes po. Bakit saan pupunta ang registrar? Magbabakasyon? We don't know po, but... So, ang registrar, kasi ang gusto ng registrar, tapusin nyo na yan kasi may lakad ako. Kasi po, Oy, makinig ka, registrar, ha? Kinig ka. Kung totoo man sinasabi rito, you and I will have to talk. ayun po. Ang bibiro. Kaya pinag-isang araw po nila, pinadali nila, ginawa... Minadali kayo? Yes po, ginawa nilang 1 month yung isang semester. So, sinortcut. Yes po. 3 months po dapat. Sige. So, ibig sabihin, sinortcut yung sistema. Opo. Okay. Kasi po dapat 3 months po yung term, isang term. Pero sa amin po parang halos isang buwan mahigit lang kami kasi minadali po. Alright. Sige na. Okay na ta. Okay na siya. Okay? So, the first one is doon sa sinasabi mong, okay, sino pa yung pangatlo? Sino magbibigay? Kasi gusto ko makita lang, tinutumbok ko ang reklamo ninyo kasi pag humarap ako, sakaling, I want you guys to listen carefully. Hey, listen. Makinig kayo. If ever pinuntahan namin ang school ninyo or tinawagan namin yung may-ari, alam naman natin yung eskwelahan na yan, pag-aari lang SM. Kilala namin yung may-ari. And I can sit down doon sa may-ari. Kristiyano yun. I think he'll be a bit more understanding. Si Big Boy. Do you understand? Kung totoo man to, then I'm a little worried kasi nagre-reklamo kayo at the same time, nang pumunta kayo sa CHED, parang napasama pa kayo. Yes po. Dahil pumunta kayo ng CHED kasi hindi kayo masagot ng eskwelahan. So pumunta kayo para humingi ng sinasabing enlightenment or Intervention. clarification.
sa CHED para tawagin yung school. Ang tinawagan, anong ginawa ng CHED? Kinausap naman po kami with their legal advice. Yeah. Anong ginawa ng CHED doon sa reklamo niya? Pinaabot ba doon sa National University? Nung una po, nag-email po sila, binigyan ng 3 days si NU para mag-response. Nag-respond ba yung eskwelahan nyo? Hindi po. So, hindi nag-respond yung eskwelahan nyo. So, anong ginawa ng CHED? Nag-follow up po ako, tapos in-email po nila before po dapat June to magbigay Okay, ng response. so are you saying to me na walang ginawa ng CHED? Hindi po. All right, I'm not understanding. You went to CHED and then pinakinggan kayo, dapat linawin ng CHED o nagtawag ng representante sana ng National University to sit there to answer the query. Kasi kung ano nasabi ninyo sa CHED, kukunin ng CHED yun. The Commission on Higher Education Yes po. para humingi ng kaliwanagan doon sa eskwelahan, patungkol doon sa proseso, sa sistema na dapat pinatutupad na sinasabi nyo, shortcut. Ganun ba? Saan ba nagkulang dito? Ang CHED or ang eskwelahan ninyo? Yung school po. Well, kung ang CHED hindi pinakikinggan, anong ibig sabihin? Dapat ang CHED, ipatawag sila. Hindi yung school. Pakinggan mo niyo muna ako. Matagal na kami sa ginagawa namin dito. Siguro 2018, high school pa lang kayo. O baka elementary pa kayo. Ilang beses na mga kinall out namin ng eskwelahan. Sa Cebu, sa Mindanao, pag may kunting problema sa sistema, pinatatawag ng CHED. Ang gusto kong marinig, yung balido yung inyong reklamo na dapat nakaabot sa CHED. At yung CHED, pinakinggan, kinuha ang mga detalye ng inyong mga reklamo or katanungan patungkol doon sa sistemang hindi pinapatupad ng National University or sabi nyo nga, parang shortcut. Bahal siguro gusto maglakwatsa ng sinasabing register, nagmamadali na magbakasyon. Di ba? Kaya binibilisan kayo at your expense. Kung nagpapatawa lang ako, pero kung totoo, abay, may problema. Kung medyo nagpapatawa lang ako, sino ba yung inyong registrar dyan? O registrar ng MOA, kinig ka, ikaw yung topic namin. Listen carefully. Bago makaabot sa itaas to, umayos ka. You see? Pumunta rito to para mga anak natin. Yung bang CHED na yan, may anak ba? Hindi ko na po alam. Ha? Hindi namin alam po. Matanda na ba? Ano po, yung nakausap po kasi ng legal advice po. Legal? Ha? Registrar. Alam po. Okay, sige na. Ganito na lang. Alright, inuulit ko. Walang nagawa ang CHED or may nagawa yung CHED? Wala pong nagawaan siya. Yun. Kasi tinuturo niya eskwelahan. Kung nagkulang ang CHED, kasi may kapangyarihan ang CHED, ipatawag ang eskwelahan, National University, pangkolehiyo at universidad, sila yung may hawak. Hindi na kayo DepEd, pang mga elementary high school lang yan. Ang gagawin na yung CHED, o makikinig yung CHED, dapat ang ginawa ng CHED, sinulatan o tinawagan ang eskwelahan para magpadala ng representante, sagutin yung mga katanungan at gusto ninyo magkaroon ng kaliwanagan doon sa inyong idinulog sa CHED para ang CHED tatawagin sila sa National University, yung representante, sagutin, tugunan yun. At kung maaari, bibigyan ng pahayag ang CHED, pasagutin muna sila. So bibigyan sila ng pagkakataon ang National University, sagutin yung mga katanungan o yung gusto ninyong maayos at malinawan na yun ang sasagot ang National University sa CHED. Yung bang pinag-antay ba kayo ng CHED? Sinabi man ng CHED, anong sagot ng eskwelahan? Kung mali ba kayo? Nagpaliwanag bang National University sa CHED? Binigyan ba kayo ng kasagutan? Kasi yung kasagutan ng eskwelahan, ay papasok yun doon sa CHED. Legal document na yun na ganito ang sistemang pinatutupad nila. Sakaling maulit-uli, meron ng kasagutan sa mga sagot ninyo. O ngayon, mahabang aking paliwanag. May ginawa ba ang CHED o natulog sa pansitan itong CHED natin? Finalo up po nila, tinawagan. Hindi na follow up. Hindi, maskin mag-follow up ka, 1, 2, 3, 1,000 follow up. Wala. May binigay bang kasagutan, katugunan Wala. sa reklamo? Ayun. So, anong ginawa ng CHED? Bahala na kayo sa buhay nyo, gano'n? Follow up na lang daw po gano'n. I-follow up. Update, wala din po. So, kailan ba kayo nag-follow up? Kailan kayo pumunta ng CHED? May 20 po nung una. May 20.
Tapos nag-email po sila May 23. Okay. Then, Siguro ganitong gagawin natin. Mag-iimbestiga na kami kasi kung sakaling maaring hindi kayo nagkaintindihan ng inyong eskwelahan, kayo ba'y lumapit sa dean ninyo, sa dean of Ayan. psychology? Anong sinabi ng dean? nung lumapit po kami... Bakit ikaw lagi nagsasalita? Kailan ka naging spokesperson? Hayaan mo sila magsalita, okay? Please feel free to, Kas- I need you guys to talk. Sayang ang pagpunta nyo rito, hindi naman kayo mga flower base. Answer. It is for everybody to engage. I don't want one person answering for all. I don't want him to answer because sayang naman pagpunta nyo rito, in-appoint nyo ba tagapagsalita siya? Sila po kasi yung kumausap po muna kay Dean. Kaya Well, what about your concern? Kaya isa-isa kayo, tinatanong ko kasi iba-ibang mga magulang ninyo. Hindi isang magulang lang kayo. Siya yung kuya ninyo. Hindi ito ganun. Nag-iimbestiga na ako eh. Tutulong ako sa inyo. Ganitong gagawin natin. Sige, lahat ng sumbong ninyo sa amin at pinarating nyo sa amin, parang naawa pa kami sa inyo eh. Ibig sabihin, pumunta na kayo sa CHED para magkaroon ng linaw dito sa sistema or sa standard pamantayan sa loob ng National University. Walang masama roon. Kasi lumalabas, kini-question nyo, kaya napunta kayo sa CHED. Para ang CHED ngayon, tawagan sila para linawin yan. Lumalabas hanggang ngayon, wala pang ginagawa ang CHED. Okay, take note of this. Pagkano kayo CHED. So, tatanong ko sa inyo, may dean ba kayo sa psychology? Yes po, ma'am. Lumapit ba kayo sa dean sa psychology? Ay, Don't ano coach, po? don't coach. Please don't coach. Let her answer. Yung, This is, hindi ito. I will now exam you guys. I do not want you doing the coaching. Tandaan, nagturo din ako eh. Alright? I know. So now, I don't want you to coach. Let her speak her mind out. You're not a spokesperson for them. Everybody has to stand on their own and express your mind. Keep me your mind, okay? Sige, anong sinasabi mo? Dumapit kayo sa dean. apo, yung akala po namin din, OIC lang daw po pala So, siya. OIC pa. So, in other words, wala kayong dean. Opo. Alright. So, sinong in charge? Yung program chair po namin yung pinaka-in-charge po Alright. sa... Ano pong sinabi buong- ng program chair ninyo? Hindi po namin nakausap yung So, program sinong chair. nakausap ninyo patungkol sa reklamo ninyo? Yun po, yung OIC po namin. Okay, anong Tsaka sinabi po ng yung, OIC? Ayun po. Akala niya po okay po lahat yung flow ng course audit po namin kasi... Okay, inassume niya okay lahat, pero may problema. Anong Opo. sabi niya? Ayun Tinawag niya ba yung professor ninyo or instructor ninyo? po. Hindi po. So, wala rin ginawang din ninyo. Another flower base. Okay. Marami ba kayong bulaklak doon sa National University? Lagyan na lang natin ng mga bulaklak. Flower base lang sila eh. Base ba? Lalagyan ng flower. Sige, ganito na lang. Nakita na namin ang lahat ng mga reklamo ninyo. Nag-effort pa kayo pumunta sa amin. Kaya ako una, parang anak, na nakikita ko sa inyo, mag-aaral na kayo. Pagkatapos nahihirapan, alam ba ng mga magulang niyo to? Oh, ako po alam po. Alam. Yung iba Ikaw po hindi. Mhm. So, anyway, hindi naman ang magulang ninyo mag-exam eh. Hindi naman ang magulang ninyo gagraduate eh, kayo eh. Kung sa palagay nyo tama ang ginagawa ninyo, makita ko naman ang tama. Wala naman kayong masamang tinapay sa professor ninyo. Ang gusto nyo lang yung sistema, tama? Yes po. Okay. So ngayon, ganitong gagawin namin. Itong mga sumbong ninyo na gusto ninyo, ma'am, okay? Lahat ito, i-review natin, okay? Ang si Francine, ikaw? Okay, Francine, sabi mo magkasama ang pre-test at post-test. Interval sa pre-test at post-test. Then prior knowledge, lahat to, walang discussion. All these, we might as well siguro seek the assistance and clarification ng eskwelahan ninyo. Aakit kami sa kataas-taasan. Kaya kung nakikinig ngayon kayo sa MOA National University, kakatok kami sa inyong mga pintuan alang-alang sa mga estudyante ninyo. Kung hindi nyo kasi sila mapaliwanagan, somebody else will take care of them. You should be taking care of them. If you don't take care of them, somebody else will take care of them. If you don't stand up for them, somebody else will stand up for them.
Ang masama rito, because of their frustrations as a student, they even went as far as visiting the Commission on Higher Education. Kaya naman sa Commission on Higher Education, kung sino yung pinakamataas ninyo dyan. At masalamat na wala na yung kumag na dating nakaupo yung pinaka-head na kung sino yung kolokoy na yun. Bago na ngayon ang bibisitahin namin kayo, papadalhan namin kayo ng sulat. Ano ang ginawa ninyo dito sa paglapit ng mga estudyante para magbigay linaw kayo at katanungan, at tatanong, ipapatawag, imbitahan, pasagutin, kunin ang panig ng National University. Kung itong National University ang titigas ng ulo para mga semento, titibagin ko mga ulo ninyo, nagmayos kayo. Hindi kami nagbibiro. Kung kayo ang sinasabing universidad, kayo yung melting pot para dito sa mga susunod na henerasyon, pinababayaan ninyo, may sasalo. So, buksan nyo ng mga pintuan, papasok na kami, ganun din sa CHED, papasok na kami. Kung hindi namin makuha sa inyo, kataas-taasan para ipatawag kung sino yung pwedeng tawagin para matugunan ang problema. Ito ang ginawa namin. Umupo sila, bumisita rito, at ngayon, hindi tayo natatapos, papasok na rito ang BITAG Next Generation. Okay? I-assign to for possibly ikutan lahat na dapat malaman alang-alang doon sa sinasabing sistema. Lahat ng reklamo, sumbong. Lahat ng mga hinaing, pinakikinggan na maigi. Iniintindi, inuunawa, ina-actionan, sinusuri. Ito na po yung sinasabing pinalawak. Hindi na pinalawak, pinalakas ang nag-iisang pambansang sumbungan. Ito po, yung BITAG Help Desk. Pambansang Sumbungan, BITAG Help Desk.